Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa ako ng makeup tutorial na sikat sa YouTube. Actually, mas sikat to sa Korea. Ito yung glass skin makeup tutorial. And ito yung version ko on how to do your glass skin kahit wala kayong perfect skin. Kaya ko, madami akong mga imperfections. Meron ako mga pimple marks dito, tapos may redness ako around my face, around my nose, and then meron pang mga marks dito, mga discoloration. And then, hindi lang to makeup tutorial, magpapakita rin ako sa inyo ng mga konting skincare. Kasi yun yung mahalaga, diba guys? Magkaroon ka ng maayos na base, which is your skin, bago mo lapatan ng makeup. Okay, so enough of this intro and mag-proceed na tayo sa makeup tutorial. First thing na gagawin ko is mag-exfoliate ako and gagamitin ko tong from Purederm. This is exfoliating pore cleansing pad. Actually, meron akong review nito guys and ilalagay ko na lang sa description box kung interested kayo. So, it looks like this. Actually, dalawang side yung gagamitin natin. Yung isang side is pang exfoliate and the other side is pang moisturize. This is the front side. Ito yung ating pang exfoliate. Okay, so after that, yung kabilang side naman, which is this one, ito yung pang moisturize ng ating face. So, after mong gawin yon, maghihilamos ka kasi yun yung nakalagay sa directions niya. After ko mag-wash ng face, tingnan nyo naman yung result niya, diba? Meron akong glass skin. So, okay na yun. Hanggang dyan na lang yan. So, tapos na itong makeup tutorial na to. Joke lang. Okay, so after that, mag-a-apply tayo ng toner. And yung toner na gagamitin ko ay from Miniso. This one. 2 months ko na siyang ginagamit. And gustong-gusto ko to kasi nga meron siyang moisturizing moisturizing effect. And mas maganda siyang gamitan nung compressed facial sheet mask galing din sa Miniso kasi mas effective siya kasi nabababad siya. So, ang ginagawa ng toner ay tinatanggal niya yung mga excess dirt sa ating face. Siyempre, kailangan natin ng malinis ang face bago ka mag-makeup, no? And, mas napapaliit niya yung pores. Yun ang ginagawa ng toner. Okay, so after that, mag-a-apply naman tayo ng moisturizer. And, actually guys, pag nalabas kami ng bahay, nag-a-apply din ako ng sunblock. Pero this time, gagamit ako ng moisturizer na meron na rin sunblock, which is this one from Celeteque. Meron na siyang SPF 15. And yung isa, meron din akong isa na pang oily skin, which is this one, matte moisturizer. Pero ang nakalagay dito is SPF 30 and meron siya. Pero mas gusto ko gamitin to kasi nga, taglamig na ngayon. And I have dry skin, kaya kailangan ko ng hindi matte. So, lagay lang natin siya dito. Hindi ko lalagyan yung ilong ko kasi pag naglalagay ako sa ilong ko, hindi nadikit yung foundation. Sunod ko na gagawin is maglalagay na ako ng blush. Some of the products na gagamitin ko ay galing sa aking Kikay kit, which is this one. Yan, ito na yung aking bagong Kikay kit, guys. Pero before that, maglalagay muna ako ng lip balm. Ang gagamitin ko is from Carmex. Kasama yan sa mga pag-prep ng ating face. Kasi nga, if you have dry skin, may tendency na meron ka din dry lips. Like mine. Okay, so ang gagamitin kong, tawag dito, blush is from the brand KJM and this is their cheek and lip tint. Yung shade na gagamitin ko is Bittersweet Magenta. Gusto ko to kasi meron siyang pagka-red and meron din pagka
Nilagay ko siya sa aking kamay, guys, ah. Meron din siya may pagka-pink din. And mas natural yung dating para sa akin. So, kung nasan yung redness ko, susundan ko lang yun. Glass skin, mas maganda kung wala kang makikitang imperfections. Pero nandun pa rin yung balat mo. So, ang gagawin ko is tatakpan ko lang tong aking mga pimple marks dito sa aking eyebrow part. Ang gagamitin kong pang cover ay itong aking nabili sa online store, which is Dermacol makeup cover. And ito ay tester lang, guys, kaya maliit. Nalagay ko ulit siya sa aking kamay. Sobrang konti lang nung gagamitin ko, guys. Parang gatuldok lang. A little goes a long way. You bring me comfort to myself. You bring me comfort to myself. You bring me comfort to myself. Such a high. Ang foundation na gagamitin ko ay hindi siya makapal. And this is one of my favorites. Ito siya. This is Maybelline New York Dream Satin Skin. This has SPF 24 PA++. Ang shade ko is 01 ba ito? 01. Apply ko siya using my fingertips. And then, be-blend ko siya using damp sponge. Dahan-dahan lang, guys, para hindi mag-slide off yung nilagay natin yung nauna. So, after ko siyang ma-blend, isa-set ko naman yung aking nilagyan ng concealer kanina. Using this loose powder from Althea, Korea. Ito siya. And hindi ko siya nagawa ng review dahil madami na kasi nag-review nito. So, it looks like this. Kulay puti lang siya and translucent siya, guys. Nagamitin kong brush is this one. Set ko lang yung nasa may under eyes ko kasi doon ako madalas mag-crease. Gagamitin ko na lang is yung sponge. Mas magandang mag-set ng under eyes using this. Okay, so after kong gawin yung kilay ko, maglalagay naman tayo ng eyebrow mascara. And ang gagamitin ko is from Fashion 21. This is eyebrow gel. Nakalagay dito, smudge proof daw to. And na-review ko na naman to, guys. Kung gusto nyo mapanood yung review ko nito, ilalagay ko na sa description box or kaya sa card. Yung shade nito is dark brown. So, ang ginagawa ko, binabawasan ko yung product. Hindi yung sobrang dami kasi nga ayaw ko na nagbububo yung kilay ko or yung buhok. Kahit sa mascara, ganun din ako. Binabawasan ko muna. So, doon ako nagsisimula sa dulo. Dito.
So, ang gagawin natin naman is maglalagay ng mascara. And, mag-eyelash curler muna ako. So, after ko siyang i-curl, nilalagyan ko na agad siya ng mascara kasi nga, para nandun pa din yung pagka-curl niya. Kasi kung matatagalan pa, wala na yung curl. So, yung gagamitin ko nga pala mascara is from Maybelline. This is my favorite talaga. Kasi wala akong makitang ganito kamura, tapos ganito rin yung quality niya. Kaya hindi ako nagpapalit ng brand. So, kung mapapansin niyo guys, walang ka-contour-contour yung face ko. So, magko-contour din tayo. Kasi, mas maganda sa picture kung meron shape yung mukha mo. Hindi lang siya basta flat na ganyan. So, ang gagamitin ko pang contour is itong aking Catrice Cosmetics Sculpting Powder Palette. Lagyan mo lang dyan. Okay, so break yun. So, ang i-apply ko guys is this one. Very light lang. Basta hindi lang siya masyadong flat yung mukha. Okay, so the next thing na gagawin ko guys is mag-apply muna ako ng powder. Pero this time, hahaluan natin siya ng highlighter. So, ito pa rin powder ang gagamitin ko. Itong from Althea. And then, lalagyan ko siya ng favorite highlighter ko. Which is from Daiso. Sobrang mura lang nito. Parang 88 pesos lang. So, ito siya. Pangalan nito is Ellefar Hanataka powder. Nakalagay dito na nose highlight powder. So, para siyang loose powder na parang, yun nga, shimmer nga siya. So, imimix ko lang siya guys dito. Sobrang pino niya, hindi mo mahahalata. Parang natural lang yung dating niya. And then, after that, imimix ko lang siya using a brush. Kung papansin niyo, meron pa rin akong may glue pa rin sa face ko, pero dadagdagan natin siya. Yan. Oh, diba? Mas effect. And then, the other one. Okay, so, ang gagawin ko is mag-spray muna ako nitong Fresh Skin Lab na Collagen Face Mist. It looks like this. And, pag pakaramdam mo na sobrang dry na face mo, mag-spray ka lang ng mga spray mist, mga ganyan, para mabawasan yung pagka-dry ng face mo. Okay, so, mag-spray lang ako. Pakaramdam ko naman ay tuyo na siya. And, maglalagay na tayo ngayon ng highlighter. Yung pa din, yung minix natin sa powder. This time, concentrated na siya. And, gagamitin ko lang yung fingertip ko. So, ilalagay ko muna siya dito sa aking kamay. Nagdagan natin. O, tingnan niya naman yung glow niya. Okay, so ilalagay ko siya dito. Sa mga high points ng ating face. And then, dito rin sa ating brow bone. Dito. Yan. Dito din. So, tatanggalin ko muna yung nilagay natin kaninang lip balm. Maglalagay ako sa inner corner ng aking lip. And then, blend ko lang siya.
maglalagay ulit ako ng lip balm para meron din siyang glow, diba? Diba? So, masyado nga siyang glowy. And may tendency na mag-oil up agad and matanggal yung makeup. Kaya ang gagawin natin is magsaset tayo ng makeup using this Nichido Matte Finish Makeup Setting Spray. Yes, this is matte, pero yung finish niya is may glow effect siya. Ito yung mas magpapaganda sa makeup natin, guys. Tamo. Para tuluyang mawala yung powder finish niya. Kasi nga, di ba, nag-i-apply tayo ng powder. Okay, so ayusin ko lang yung hair ko and babalik ako sa inyo, guys. So, ito na yung final look natin and sana nagustuhan ninyo, guys. Kung makikita mo siya in person, sobrang ganda niya. Para talagang yung natural na skin mo yung itong makeup na to. And gustong-gusto ko siyang gawin every time na lalabas kami kasi ang lakas maka-fresh and maka-Korean effect. Okay, so kung meron man kayong questions, just comment below. And kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. I-click mo yung subscribe button and then i-click mo rin yung bell button para every time na mag-upload ako ng bagong videos, meron kang notification. Okay, so yun lang, guys, and maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye!